Wait. Oh! Hindi nabasa, Goy. Isa pa. Oh boy. Oh! Yeah. I am a good boy. Good morning, Angel Squad! Ito na naman. So, yun nga guys, welcome sa my YouTube channel. Today, I have another crazy challenge for you. So, meron akong last vlog nun. Kaya, if you don't watch, link in the description daw, no? Nasa baba. So, ngayon guys, so, bago ko magsimula sa video na to, sa mga bagong subscriber, new subscriber, what's up sa inyo dyan? Ako pala si Cyril, no? So, welcome to Angel Squad. So ngayon, kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click mo yung bell para welcome ka sa YouTube namin. So ngayon guys, gagawa kami ng panibagong naman challenge with my cousin. So hindi na yung isang cousin ko na si John Bimbo. So, this cousin guys, she's a girl. She's my best cousin, no? So, yeah. Ang gagawin namin ngayon, itong kamatis. Ang kamatis, masarap naman eh, di ba nun? Sobrang tamas. It's so tasty guys, no? Ito, may 6 kami. So, tatlo. So, no? Ito, makikita nyo, you see that what happened to me later, this challenge kaya, no? So, with my cousin, you see that, with my cousin to, dito siya. So, wait lang guys ha. So, and 3, 2, 1, yo! Hey guys! Yes, this is Bernadette. Ako, Gonzalez. So, no? 16 years old? No, I'm 18. 18 years old, oh, sorry. So, ngayon guys, kasama ko siya, no? Hindi na yung cousin ko na si John Bim, puro lang tahimik. Yeah! So, ngayon guys, so, this challenge, no? Ito yung napakalambot na challenge talaga, napakabawang challenge. Crazy challenge today! 28 today. Oh my gosh, man! This is funny. Oh, no, so, napakalambot nito. So, ang rules dito guys, this challenge, yung dalawang mask namin dito, nakita nyo. So, ito. So, ito, ilalagay namin ito sa mata namin. Ito, example, ito. So, example ka sa, this mask, ilalagay namin sa dalawang mata namin. Example, no? So, example, to. Manakita ka. So, bato-batoping kami, batuan na. Bato-batoping. So, pagkatapos, tabla. So, again. Bato, pick! Tabla pa rin. So, again. Oh my God! Bato, pick! Tabla pa rin. Yan na, bato, pick! So, guys, talo siya. She's lost. So, this one, ilalagay ko sa mukha niya. Like this. So, like this. Kasi, sobrang lambot nito. Tulad nito. Boom. So, Sabog tayo, guys! No? Yun nga, no, this challenge. So, no, sisimulan na namin, no? So, guys, I hope you like this video. Gusto namin, guys, mapasaya kayo. Siguro ang plano ko, guys, mga next challenge ko, iba naman yung ka-guest ko. Basta yung mga friends ko. Kasi, ang inisip ko talaga, bago ako gagawa ng challenge, every gagawa ko ng challenge, hindi naman siya mga kaibigan yung like this, you know? So, ang gagawin na challenge na to. So, guys, sana ma-enjoy kayo this video. I hope you like this video. Kaya, huwag nyo kalimutan na subscribe ka sa channel ko. Alam nyo, gusto ko talaga mapasaya kayo sa mga bagong subscriber dyan. For new subscribers. Kasi, ang gagawin ko ngayon, I'm going to making the challenge, everyday challenge. Kaya, no? Request ka na kung anong gusto mo, kaya comment down below kung gusto ka. Kaya huwag nyo kalimutan subscribe at follow my Instagram, social media, no? Kung gusto mo nag-message kung anong gusto kong mga gawin na challenge para ma-chat kita para gawin ko. So, no? So, ready na kami. Yeah! So, this challenge is 2018, guys. Yeah! Oh my gosh! So, no? So, Harry Potter, like your sponsor. No? So, ready na ka? Are you ready? Yeah, I'm ready.
sabog na sabog, no? So, ito yung, oh my God, so, oh my, oh my. Tatatlo kami, pero kung sino yung mas maraming ano, yung sa'yo. Sabog siya, sabog. Sabog lahat Sabog sa'yo. talaga siya, guys. So, you know, na sana gagalingan ko, guys, para sa inyo. Hindi na ako magpapatalo, no? Huh? Ako to, no? Ako to. Gagawin ko, guys, para matalo ko siya, no? So, yeah. Good luck to you, cuz. Good luck to you, guys. Good luck to you, guys. Good luck to you. I hope you like, no? So, guys, so, Okay, no? let's start. Start this video. Yeah. Oh, you ready? So, in 3, 2, 1. Yeah, what's up, guys? Let's go! Din na kami. So, guys, start this challenge. Kaya, I hope you like this challenge. So, no? Ready na lang. So, yung dalawang from Harry Potter from California. Thank you, California, from sponsor Joke. Grabe naman dyan. So, guys, no? So, good. Guys, galingan mo, ha? Ready ka na ba? Ready. Oh, ready na siya. So, guys, gagawin ko. Hindi ako magpapatalo sa inyo. So, gagawin ko para sa inyo. Let's go na. So, no? So, 12 seconds later. So, bagong ligo kayo. Oh my. Sabot ang bihis. Sobrang nata. So, yeah. Ready ka na? Ready ka na? Kumay mo. Yung, so, sabay tayo, ha? Okay. Bato, peg. Ano ba? Bato, peg! On, and... Oh! Panalo ko. Oh! Kang magagawa. Pipili tayo dito na ano. Oh my God! Here. Oh my Anong God! gagawin ko dito, Kaz? Lagay ko Mukha mo sa sila. mukha ko. Lakasan mo, lakasan! Lalakasan ko talaga kasi. Wait. Huwag sa ilong. No, nos. Bawal, no, nos. Dito lang nga, dito sa mukha. Wait lang, ha. Lalakasan ko. Lalakasan mo, ha. Yan. Wait. Ano yan mo? Wait. Oh my God! Really good. Wait. Yeah. Sige, let's go. Wait, go. Hindi lang. Yung mukha mo. Wait, guys, oh my God. Ano mas... Look at my face, guys. Look at my normal face. Yo, what's up, yo? So, my God. Wait. Oh! Hindi na basta. Goy, isa pa. Oh, wait. Oh, Yeah! Panala ko. At susiguraduhin ko. oh my God. Goy, isa pa. Oh, wait. Shit. Sige na. Isa pa. Oh my God. Look at that, guys. Mata ko. Sabog na sabog. Uy, wag! Oh my God, guys. Look at that, my face. Oh, shit. Yo, so, no? Hilamos ako. So, beauty is the best. Bang. So, round 2. Round two. Alam nyo, guys, look at that. Napakasabog. Oh my God. So, no? Round 2. So, round 2. Wala Round ko magpapatalo, no? Yo, round 2 no, guys. Let's go. Yo, round 2 na to. So, no? Oh, napakasakit ng mata ko. Alam nyo, pag ganun. Hindi ko, oh my gosh. It's my first time. My first and this is my life. So, ready na kalit. So, yung mukha mo, No. Okay na rin lang. Ganyan. Okay, guys. Ready ka na? Oops. Saan yung kamay mo? Wait lang. Dali lang. Dali lang. Wait lang. Sa. Dali lang. Okay, sak mo to. Bato, pek! Oh my God! Oh my God! Wag! Ayoko! Hallelujah! Ayoko na! Hallelujah! Oh my God! Wala kang Diane. It's not falling, man. Uy! Ah, shit. Tanggalin mo yung mask. Wag! No! Without mask. Magkagano na ako ganyan. No! Ganito na lang. Okay.
Uyog sa ilong ha. Yes. So guys, look at mo na. Look at smile. Yeah. Yes. Uyog mong lakasan. Lakas kaya na. Hindi naman ano lakas mo. eh. It's normal push. Sige. Wow. Close your eyes. Sandali lang. Close your eyes. Guys, tignan nyo. Close your eyes, man. Close your eyes. Don't look at. Uyog mong lakasan nga. Look at your eyes, man. So, Look my eyes. Hindi ko makikita yung mata ko. Ano ka ba? Baliw ka. close your eyes. 3. Oh, sandali. Bilisan mo na. Oo, sige. 3, 2. Wow! Okay. Kaya mo na. Look at, close your eyes. Look at me. Look at you. Ano? Sabi mo. Look at me. And 3. Ano kita makikita? Ako na naman. Look at it. And 3, 2. Uy, hindi ko. Ang gay. Oh my God. Uy, hindi ko. Ang gay. Oh my God. Oh my. Ang sakit ng pimples ko. What? Pimple? Wala kang pimples nga eh. Charot. Aray, Oh ang my sakit. God. Look at that camera, guys. Oh, yes. Look at that, guys. Look at that. Zoom, zoom, zoom. Oh. Yung pimples ko. Wala kang pimples nga eh, sabi ko. Wala kang pimples. So, yeah. So, look at Ano kung that basag again. na? Itlog. Itlog na kamatis. Yo, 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 yo. So, now may bound. Oh my God, look at that. Oh, what's that? What happened to me? I will say. Tissue, tissue. Tissue. Yeah, tissue, guys. It's a new tissue, guys. Yeah. Here you go. No, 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 no. So, round 3. Yeah. Round 3. No, Round so, three. po siya. So, round 3 na kami, guys. My God. Oh, so, no? Para sa inyong tas. Wait nga na. Mandayaan. Oops, Ayan. oops, Saan yung oops. kamay mo? Ito. Alright, open your eyes. Ilan? 3, 2. 3, 2, 1. Oh, tabla. Uy, sandali lang. Bato-batupik lang yung ano. Okay, okay. Bat. Taas mo, taas. Bat. To, Ano? bat. Ay, sandali lang. Bato, bato, pe! Uy! Wow. Tabla na naman ka. Hindi ako It's a time. Hindi ako magpapatalo, no? GD to, GD. Again. To, bato, pe! Oh, Uy! yeah! Oh, yeah! Huwag na, ayoko na. Oh my God, walang sabi ko, walang dayaan. Oh my God, guys. Look, camera. You're so fucking precious when you smile. You know? So, ibaba mo yan. Ibaba mo yan. I said, ibaba mo yan down. Sana yung ano? So, no? Ibaba mo yan. Yeah. Say, ready ka na? And- Uy, wag dito. Okay. May puso ko dyan. Saan ba dito nilagay mo mukha mo? Uy, Dito wag na. dito na sa Okay. loob. Okay. Sa loob. Sa No, loob. okay. Sa mukha. Look at the camera, guys. And please, wait. Oh my God. Oh my God. I see that, guys. Oh my God. Okay. Look at the camera. And 3, 2, 1. Oh my God. Hindi mo mata. Oh my God. Sabi ko, wag doon. Okay, again. Oh, again. Again, Bakit again? Dito, dito, First round. dito. So, again. Dito ba? Okay. Oh my God. Baliw ka. Sabi ko, wag mong lakasan. Oh my God. Look at that, guys. Look at that. Tignan Look. niyo. Oh my God. Oh. Tissue, man. Tissue. Sabi ko sa'yo yung pimples ko. Dumudugo na. Oh, sorry. Oh my gosh. Some pimples. Sabi ko sa'yo. Oh, kawawa naman siya, guys. Kawawa naman siya. Oh. Oh my God, nagdudugo yung pimples niya, guys. Nagdudugo yung pimples niya. Oh my God, Dahil magkakit sa sa'yo. camera. Dahil sa'yo. Yo, so guys, nakadalawa siya at nakaisa ko. So, no? Round 3 na naman tayo, no? Round 3 na naman tayo, no? Nabakasag yung itlog natin, no? Itlog na kamatis. Napakasarap ng kamatis, so. Yo, round 4. Round 4, so let's go. Sisimulan natin ulit. Kalm. So, close your eyes. Close your eyes and please, let's go, wait.
taas mo. Wait lang. Oh my, guys, wait lang. Saan mo? Wait. Bato, pe! Oh! Talo siya! What? Talo siya! Talo siya. Ganyan. Talo Wow! siya. Oh, so, anong gawin natin dito? Oh my... Kung malaki. Malaki. Kasi... Wait. Bakit? So cool. May mukha mo. Wait. Uy, baka ano. Dali lang. Baka... Yo, what's up, man? Wait! Guys! Wait! Oh, okay. Yeah, you know, wait. So, wait, let's go. Wait, no. This is Hindi mo only... yung mata mo para hindi pumasok sa'yo yung ano. Yan. Bilang ha, 3, 2, 1. Uy, gusto kong hawakan yung dalawa. Oh, no! Kasi yung ginawa mo sa akin kanina, sinabi. Okay, wait. Ka. Wait, guys, help me! 3, 2... What? Bakit? Ang daya mo! Okay, fine. 1, 2, 3... Ayoko! Wala pa nga eh! Ano? Ayan. Pikit ka. 1, 2... Sandali lang! Tignan niyo! Sorry ka! Oy, hindi pa ako tapos. What? Di pa ako Last tapos. one. Oo. Sandali lang. 1, 2, 3... Yeah! Basag na basag! Oh my God! Uy, ang gana na. Look at that, guys. Tignan yung mukha niya. Look at that, guys. Look at that. Tignan yung mukha niya. Look at that, guys. Oh my God. Anong nangyari sa mukha ko? Bakit may liso? Oh my, what's that? It's so cool. Liso, ano? Buto. May Mga buto. Buto. Hindi liso. Buto para buto. Oh my God. Oh, shit. Oo mo naman. So guys, nangilam mo na. Oh my God, natalo. Alam niyo, napakasakit ng mata ko. My eyes is not good. Yeah, but guys, I hope you like this video. Huwag niyo kalimutan na subscribe ka para next video. No, this video. No, this is last one. This. Last Wow. one. So guys, gagalingan ko para matalo ko siya. So let's go, guys. So round 4, 5. Round 5. Round 5, yeah, round 5. So this is last one. So Hindi na namin gagalawin yung isa kasi masakit na sa mata eh. yo, this is Round last 5 one. na lang. Yeah, what's up, yo? Okay, oh. So this na. Oh my God, look at that. Yeah. Pinili ko to mga 25 pesos. Yo, no? So guys, yo. So round 5 na to. So ready ka na, Ben? Ready ka, guys? Yes, I'm ready. Okay, fine. Ready ka na bang matalo, Kaz? I don't know. Gusto ko matalo ka. I want to lose. Oh. I don't want to lose. I want to fight. Yo, let's go. Okay. Ready? Ready. Sa suhay. Bato. Wait! Ano? Wait! Wait lang. So, let's go. Bato. Oops! Uy, Oops! sandali lang. Bakit Let's naman? go. Bato, pe! Oh! Talo ka ulit! What? Oh, What my the God. fuck? The last Kamatis. It's going to you. Huwag mong gawin yan. Nagpapakawa ko. Huwag mong gawin. No, please. No, please. Sabi mo walang... Please, no. No. Oh my God. Sayang yung mukha ko, no? Dalawa. Para, guys, natalo ko. Para sa inyo tong dalawa, no? Dalawa raw. Bullshit mo. Dalawa raw. Bang naman yun, no? Chua. Dalawa raw. Let's go. Niya. Kakayanin nyo, guys, para sa inyo, no? Wait lang, ah. Saan ko lalagay yung dalawa? Dito. Wait. Ano? So, guys. Uy, isa na yun. Oh my God. Dali lang.
sige. 1, 2, 3, go. Butuan mo ko. Buto na dira. Yan. Oh! I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. And a half hours later. And God, that's me again. It's Angel. Welcome to Angel Squad, CG Squad. Yo, no, I'm lost. Natalo ako. I'm lost. So, look at that, guys. Look at that. Purot na yung kamatis natin. Gusto yung kamatis. Kinain ko lahat, kinain na ako. You know? Sumuha ko, I think may something ng sumuha ko. Para bang hapdosh. Hapdosh ang tagalog ng Hapdi. half-day. Half-day ba yun? Hapdi. Half-day. Tagalog. Hapdi. So now guys, Brian, tahimik. So guys, I hope you like this video. Kaya huwag niyong kalimutan, subscribe ka sa channel. Click mo yung description dito. Click mo yung description dito, no? So, cousin ko, Bernadette Gonzalez Acop. So, 18 years old, free, Yes. single, free dita. So, yo, what's up guys? No, I'm not single. She's not, Second. so again, she's not single guys. So guys, I hope you like this video. Abangan nyo yung mga bagong challenge namin. So, kaya huwag nyo kalimutan, subscribe ka, click mo yung bell para kapag may bagong challenge kami, so makikita nyo, no? Sa, alam nyo, oh my god, mukha ko. Yo. So, na-enjoy ka ba? Na-enjoy ka ba sa challenge ito? Na-enjoy ako kasi panalo ko. Enjoy this video, I hope. Really? Yes, yes. Whoa. I hope makakasali ako sa susunod. Whoa, I hope. Yeah. So guys, thank you for watching this video. Saranghayo. Saranghayo? Saranghayo. Saranghayo po. So guys, salamat. Salamat sa inyo guys. Bye-bye. Babush you.